Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga kakilala ng kaibigan ko na itago na lang natin sa pangalang John Mark. Taong 1995, Lampunaw, Iloilo. Magandang umaga, Pinuno, at sa lahat ng tagapakinig. Ako po si John Mark. Ipinanganak po ako at lumaki dito sa Maynila. Pero ang parehong magulang ko po ay taga-probinsya ng Iloilo. Simula nang ipinanganak ako, ay ni minsan hindi pa ako nakapunta doon. Tanging sa nanay ko lamang naririnig ang mga kwento tungkol sa kinalakihang lugar nila Papa. At isa nga sa mga kwentong nabanggit ng nanay ko noong bata pa ako ay yung tungkol sa isang lawa doon sa amin na kung tawagin ay tinagong dagat. Ayon sa kwento ng nanay ko, mahiwaga ang lawang yon. Pinamamahayan yon ng mga engkantong tubig. At sa paligid naman ng lawa ay isang makapal na kagubatan na pinamamahayan naman ng mga kapre, duwende at kung ano-ano pang mga laman lupa. May sabi-sabi ding may mga diwatang nakatira sa naturang gubat. Ngunit ang pinaka nakakatakot sa lahat ng nilalang na nakatira sa lugar na yon ay ang higanteng igat. At ayon din sa nanay ko, may mga nakakita nito na umaahon sa lawa at nangunguha ng mga batang naliligaw sa lugar, lalo na tuwing tanghaling tapat. Inisip ko na lamang na siguro panakot lang nila ito sa mga bata upang wag lumabas ng bahay tuwing tanghali. At dahil sa mga kwento ng nanay ko tungkol sa probinsya namin, inisip ko na magbakasyon doon kasama ng mga kaibigan ko dahil nais kong masaksihan ang hiwagang nakabalot sa lawa. Ipinagpaalam ko naman sa nanay at tatay ko. Pumayag naman sila. Pinagplanuhan namin ang lakad at napagkasunduan na mahal na araw kami aalis. Pagsapit nga ng Semana Santa, agad na kaming umalis at nagpabook na kami ng biyahe ng maaga para di na kami mahirapan. Isa pa, ilang araw lang naman kami doon sa probinsya namin. Pinasundo na lang kami ng tatay ko sa tiyuhin ko sa pier. Pagdating namin, naghihiyawa na ang mga kasama ko na para bang noon lang nakakita ng kalikasan. Parang mga baliw na naglulundagan. At dahil dito, nainis ang tiyuhin ko at nagwika ito sa salitang Ilonggo. Daw mga manul ang mga yudi tanilaho? Wika nito. At sinabihan ko naman ang mga ito na huwag maingay. Pero sobrang titigas ng mga ulo. Kaya ang ginawa ko ay sinabi ko sa kanila ang tungkol sa mga engkanto na nakatira sa paligid. Pero sa halip na makinig at tumigil sa pag-iingay, pinagtawanan pa nila ako. Pakiramdam ko tuloy nagsisisi pa ako na isinama ko dito ang mga taga-syudad. Kinagabihan, nagluto ang tiyahin ko ng binakol na manok. At doon lamang sila nakatikim ng ganoong luto. Kasi ang pagkakaluto ng tiyahin ko ay hindi sa pamamaraang alam ng lahat. Nagulat ang mga kasamahan ko dahil sa loob ng isang murang niyog niya inilagay ang hiniwang native na manok at inihaw sa apoy. Maging ako ay namangha sa pamamaraang ginawa ng tiyahin ko. Pagkatapos maghapunan, konting kwentuhan at inuman. At dahil malayo sa bayan ang aming bahay, tuba at biti-biti ang ininom namin. Unang beses ko ding tumira ng biti-biti, kaya bago sa aking panlasa.
Napakatamis nito pero may init na gumuguhit sa lalamunan at may parang naiiwan sa bibig na tila nangangagat na langgam. Naging masaya ang unang kwentuhan namin hanggang sa nabanggit ko ang plano naming magbabarkada. Uncle, balak sana naming puntahan yung tinagong dagat eh. Pwede mo ba kaming samahan? Tanong ko sa tiyuhin ko, pero hindi ito umimik. Sa halip ay nagpaalam ito na kukuha ng tuba. At inaya niya akong samahan siya para may humawak ng pitsil. Pagdating namin sa likod ng bahay, kaagad niyang sinabi sa akin na hindi kami pwedeng pumunta sa lugar na yon dahil masyadong mapanganib para sa mga kasama ko. Pero namilit ako sa kanya at nangako na hindi mag-iingay. O di kaya, gagawa ng kahit na anong maaaring makagambala sa mga nakatira sa paligid. Ngunit hindi pa din ito pumayag. At dahil talagang gusto kong makita ang lawang sinasabi sa akin ng nanay ko, kinabukasan ay pumuslit kami ng mga barkada ko. Bale, 6 kami sa grupo at umupa kami ng taong magdadala sa amin doon sa lawa. Sa halagang 500 ay napapayag namin ang isang binatang magsasaka. At nang papunta na kami, hindi magkamaway ang mga kasamahan ko dahil sa sobrang pagkamangha. Grabe, John Mark! Ang ganda ng lugar ninyo! Wika ng isa sa mga kasamahan ko. Picture dito, video doon, pitas dito, pitas doon, at lahat ng makita nila sa paligid ay kinamamanghaan nila. Maging ako man ay namangha sa mga nakikita ko dahil unang beses ko lang ding nakapunta sa ganun kagandang lugar. Ilang sandali pang paglalakad, narating na namin ang bukana ng lawa. Pero pinahinto kami ng inupahan naming tao at nagwika ito ng, ano man ang makita ninyo, ay wag na wag ninyong babatiin o huhulihin. wika ng lalaki. Tumangu-tango naman ang mga kasama ko. Pero alam ko na hindi nila iniintindi ang ibig sabihin ng tour guide namin. Pagpasok sa lawa, agad na bumungad sa amin ang asul na tubig. Hindi naman ito gaanong kalakihan, pero makikita mo na sobrang lalim at sobrang linaw ng tubig dito. Agad nagtanong ang isa sa mga kabarkada ko kung pwede bang maligo. Pero akmang sasagot pa lang ang tour guide namin, tumalon na ang isa sa mga kasamahan ko. Dahilan para magalit ang tour guide namin at pinaahon siya nito. Umahon ka sa tubig ngayon na! Bawal maligo sa lawa! Magagambala mo sila! Alalang wika ni Mahal na halatang takot at napansin ko din na nagpapalingalinga ito at muli siyang nagsalita ng, Umahon ka na dyan! Bilisan mo! Pero sobrang tigas ng ulo nitong kaibigan ko. Tinawanan lang niya ang takot naming tour guide. Ang OA naman ito! Walang mangyayari sa atin dito! Wika nito at nagtipasaw pa lalo sa lawa na nakalikha ng ingay sa tubig. Nagsitalunan na din ang iba ko pang mga kasama at dahil dito nagalit na ng husto si Mahal. Binalaan ko na kayo, pero di kayo nakinig. Kung ano man ang mangyari sa inyo, ay wag na wag ninyo akong idadamay. Labas ako dito! Wika nito sabay bato sa amin nung 500 binayad namin sa kanya. Agad-agad din tong tumakbo papalayo. Hinayaan na lamang namin siya dahil alam naman namin ang daan pa uwi. Nakita kong nag-e-enjoy ang mga barkada ko, kaya hinayaan ko na lang sila. Pero hindi ako lumapit sa lawa
at nakontento na lamang ako sa pag-upo sa ilalim ng isang puno. Mula sa aking kinauupuan ay tanaw ko ang isang malawak na banawang na puro tamo ang tumutubo. Nanlaki ang mga mata ko nang bigla kong masipat ang isang napakalaking gintong baka. Kinusot ko pa ang mata ko para masigurong hindi ako namamalikmata. Ngunit nung dumilat ako ulit, nakita ko na nakatitig na ito sa aming kinaroroonan. At walang ano-ano ay unti-unti itong naglaho na tila tinatangay ng hangin. Nanlamig ako sa nakita ko kasi alam ko hindi ko lang yun guni-guni. Totoong nakakita ko ng isang gintong baka. At ang isa sa mga barkada ko naman ay tila may kung anong hinahabol sa gilid ng lawa. Ayon sa humahabol, isa yung kulay pulang alimango. Yung parang alimangong naluto. Ganon ang kulay at pinipilit niya itong hulihin para ipakita sa amin. Laking gulat ko nang bigla niya itong dakmain at pinakita niya sa amin. Maniwala kayo o hindi, isa nga yung nalutong alimango pero napakalaki nito at buhay na buhay. Agad ko namang sinabi na bitiwan niya yon dahil pagmamay-ari yon ng mga engkanto. Ayon sa nanay ko, may mga ganoong nilalang dito sa lawang ito na alaga ng mga naninirahang engkanto. Pero hindi nakinig ang kaibigan ko hanggang sa narinig ko siyang sumigaw at ibinato niya ang alimango sa isang bato. Dahilan para magkandalasog-lasog ang katawan nun at mamatay. Ayon sa kaibigan ko, kinagat siya nito kaya inihambalos niya sa bato ang kawawang nilalang. Hanggang sa nagkayayaan ng umuwi. Habang nasa daan, masaya pa kaming nagkukwentuhan. Pero nung dumating kami sa bahay, ay iba na ang ikinikilos ng kaibigan ko. Kaya nilapitan ko ito at tinanong ng, "Uy, Mac! Ayos ka lang ba? Ba't parang ang tahimik mo?" Wika ko sabay hawak sa balikat nito. Laking gulat ko dahil sobrang init ni Mac. At nakita ko din nagabutil ng munggo ang pawis niya. Hanggang sa nagsalita ito ng, "Ang lamig. Sobrang lamig." Wika nito habang nanginginig. Agad na namin siyang inihiga sa higaan niya at ibinalot sa makapal na kumot. Pero lalo lang itong nanginig hanggang sa hindi na namin makontrol ang pangangatog ng katawan nito. Maya-maya pa ay biglang pumasok ang tiyuhin ko at tiningnan niya si Makmak. Ang sabi niya, ginagambala siya ng isang uri ng engkanto at kailangan na magpatawag ng manggagamot. Pero gabing-gabi na nun at ang bahay ng manggagamot ay mahigit 1 kilometro pa mula sa bahay nila. Kaya ipinagpabukas na lamang nila ang pagpapatawag sa manggagamot. Kinabukasan, dumating ang manggagamot. Agad na naming tinawag si Makmak upang matingnan. At laking gulat namin dahil maayos na ang kalagayan ni Makmak. Pinaupo siya ng manggagamot sa harap nito. Pero dahil sa talagang may kabastusan itong si Makmak, umupo ito sa harap ng manggagamot habang nakangiti ng nakakaloko. At nang hinawakan siya ng manggagamot, tinapik nito ang kanyang kamay. "Huwag mo nga akong hawakan!" Wika nito at agad na lumingon sa amin ang manggagamot. Sabay salita ng, "Hindi na ito ang kaibigan ninyo. Kinuha na siya ng mga engkanto sa lawa.
Bagaman hindi ako naniniwala, ngunit hindi ko din maipaliwanag kung paano nalaman ng manggagamot na nanggaling kami ng mga kaibigan ko sa lawa. At nang marinig ito ng tiyuhin ko, ay galit na galit ito na nagtanong sa akin. Bakit sinuway ninyo ako? Di ba sabi ko wag na kayong pumunta sa lawa? Wika nito, at agad na tinanong ang manggagamot kung ano ang nangyari at paano nito nasabi na hindi na ito ang kaibigan namin. At saka kung ano ang dapat naming gawin para mabawi namin ang kaluluwa ng kaibigan namin. Ngunit hindi ito nagsalita. Sa halip ay lumisan ito na takot habang sinasabing hindi siya makikialam dahil ayaw niyang maparusahan ng mga taglugar. Ang mga taglugar ay ang mga uri ng engkantong nananahan sa isang lugar at nangangalaga sa kung anumang nakatago o nakabaon sa lugar. Dagdag pa ng manggagamot na maaaring isa-isahin kami ng mga taglugar kung hindi namin ito maaagapan. Habang nananahimik kami at nag-iisip sa mga susunod naming gagawin, ay bigla namang dumating ang lolo ko. At kagaya ng tiyuhin ko ay napuno din ang tenga namin ng sermon mula sa kanya. Pero ang magandang balita ay may kakilala siyang isang magaling at batikang manggagamot sa bayan ng Leganes. Mga 20 kilometro ang layo mula sa bayan ng Lampunao. Malayo man ito pero wala na kaming magagawa pa. Agad na kaming bumiyahe papunta sa Leganes at dinala kami ni Lolo sa isang manggagamot na nagngangalang Mauring. Kilala itong doktor pero isa rin siyang mahusay na albularyo at alam nito ang nangyari sa kaibigan ko bago pa man niya ito nakita. Pinaupo niya ang kaibigan ko sa isang upuan sa harap niya at agad na pinukpok ng lapis ang kanyang noo. Ang tigas ng ulo mo. Ilang beses ko nang sinabihan na bawal gawin ito. Bawal gawin yon pero yang baliko mong pag-iisip lang ang sinusunod mo. At di ka pa nakontento. Pinatay mo pa ang alaga ng isa sa mga taglugar. Sa palagay mo, sinong hindi magagalit sa ginawa mo? Kahit normal na tao ay magagalit sa'yo. Oo, napakatigas ng ulo mo. Paano ko sabihin ko sa'yo na hindi kita tutulungan? May magagawa ka. Wika nito kay Makmak na agad namang nagmakaawa na tulungan siya. At nangako din ito na hinding-hindi nasusuway sa mga ibibilin sa kanya. Lalo pag dumadayo siya sa ibang lugar. At syempre, hindi naman siya tinanggihan ni Mauring. Agad na nagsimula si Mauring sa panggagamot kay Makmak. Inihipan niya ito ng dasal sa bumbunan at pinahira ng langis sa noo, leeg, braso at sa mga talampakan. Sinabi sa amin na mag-alay ng mga prutas at buhay na manok sa lawa, kasabay ng pag-aalay ay ang paghingi ng tawad ni Makmak sa pagpatay niya sa alaga ng engkanto. Inakala namin na doon na natapos ang paghihirap ni Makmak. Nung akmang paalis na kami, bigla siyang nangisay at natumba. Agad naman siyang nilapitan ng manggagamot at nagwika ng, Nasa katawan niya ang engkantong nagmamay-ari sa pinatay niya. Wika ng manggagamot na noon ay wala ng ibang pagpipilian kundi gamutin ang kaibigan ko. Sinimulan na nito ang mga dapat niyang gawin. Hindi ko maunawaan kung ano ang mga ritual na pinaggagawa niya dahil doon ko lang din nakita ang ganoong uri ng panggagamot. Inusalan niya ng dasal ang magkabilang kamay ni Makmak at maniwala kayo o hindi, parang ipinako ang kaibigan ko ni hindi nito maikilos ang kanyang katawan.
Matapos niyang gawin yon, agad na siyang nagsimulang magtanong. Maaari ko bang malaman kung sino ka? At ano ang ginagawa mo sa katawan ng binatang ito? Tanong ni Mauring sa nilalang na nasa katawan ni Makmak. Nanayo ang mga balahibo ko nang marinig kong magsalita si Makmak dahil nagbago ang boses nito. Napakalaking tao ni Makmak at alam kong napakalaki din ang boses niya. Pero ang tinig na lumabas sa bibig ni Makmak ay isang tinig ng napakalungkot na babae. Pinatay niya ang alaga ko. Wala niyang awang nilapastangan ang tirahan ko. At pinatay pa niya ang mga iniingatan kong nilalang. Wika ng nilalang sa loob ng katawan ni Makmak. Ano ang gusto mong mangyari? Muling tanong ng manggagamot. Nais kong magbayad siya sa ginawa niya. Pero hindi kami pwedeng pumatay ng tao dahil lalabagin namin ang kasunduan na ginawa sa pagitan ng tao at ng mga engkanto. Tugon nito. Kung gayon, ano ang pwede naming gawin upang mapatawad mo ang ginawa ng binatang ito? Muling tanong ng manggagamot. Aalisan ko siya ng kakayahang makalakad at makakita. Hanggat hindi niya pinagsisisihan ang ginawa niya, ay hindi ko ito ibabalik. Hindi siya makakakita at makakapaglakad. Wika ng nilalang at matapos nitong magsalita, kaagad na nawala ng malay si Makmak. Ilang minuto din ang lumipas bago magkamalay si Makmak. At nang buksan nito ang kanyang mga mata, laking gulat naming lahat dahil nagsisisigaw ito at nagmumura. Wala daw siyang makita. Mas lalo kaming nagulat nung sinubukan niyang tumayo. Agad din siyang natumba dahil hindi niya maigalaw ang kanyang mga paa. Isang patunay na naganap na ang sumpa ng engkantong sumapi sa kanya. Matapos ang gamutang yon, ay agad na naming inuwi si Makmak sa bahay ng lolo ko para maalagaan. Kinausap siya ng lolo ko na humingi ng tawad sa mga taglugar. Pero nanatili siyang matigas. Dahil ang dahilan niya, hindi niya kailangang humingi ng tawad sa hindi niya nakikita. Hanggang sa bumalik na kami ng Maynila at tuluyan na ngang nalumpo si Makmak. Hindi na din siya nakabalik sa trabaho dahil sa hindi na siya makakita. Palagi kong dinadalaw si Makmak nung nakabalik na kami sa Maynila. At palagi ko ding sinasabi sa kanya na magpakumbaba na siya at humingi ng tawad doon sa nilalang na ginambala niya. Pero nananatiling matigas itong si Makmak. Hanggang sa nalaman na lang namin na nagpakamatay na ito dahil sa hindi niya matanggap ang nangyari sa kanya. Ibinahagi ko ang kwentong ito dahil nais kong makita din ninyo ang kahalagahan ng respeto. At sana kagaya ko ay may matutunan din kayong aral. At ang pinakamahalagang bagay na aking nakuha sa karanasang ito ay huwag natin ipagsawalang bahala ang mga habilin sa atin ng ating mga nakatatanda. Dahil unang-una sa lahat, nilakbay na nila ang mundong ito bago pa tayo isilang. Kaya walang masama kung susundin natin sila. Walang mawawala sa atin at irespeto natin ang lahat ng bagay sa mundo. May buhay man, walang buhay, hayop, halaman. Dahil hindi natin alam, baka may nagmamay-ari ng mga ito na isang makapangyarihang nilalang. Bagaman hindi maganda ang naging karanasan namin ng mga kaibigan ko sa aming probinsya, ay may napulot kaming mahalagang aral. Ito ay ang salitang respeto. At dahil sa nauunawaan ko na
ang tungkol sa mga hiwagang noon ay sa kwento ng nanay ko lamang naririnig, ay patuloy pa rin akong bumabalik sa lawang yon sa aming probinsya na kung tawagin ay Tinagong Dagat. Okay, shoutout ko muna yung bago kong warrior member na si Lady Jella. At sa mga nag-renew ng badge na sina Rica Poche at kay Ann Lopez. Ito naman, para sa mga random subs natin, nandyan sila Pinoy Topics Kwentong Kababalaghan, kay Boss Chris, subscribe kayo dyan. Joshua et Navarga, at sina Clarice Kate Villanuela at Summer Biag. Okay, ang masasabi ko sa kwento, punong-puno ng pride. Alam niyo yun, pinairal niya yung pride niya. Ang simple lang naman mag-sorry tsaka magpakumbaba di ba? Yan minsan yung mahirap sa atin Kaya yung mga taong mapapride dyan, minsan lunok-lunok din kasi wala namang mawawala. Hindi yan ikakabawas ng pagkatao ninyo. Yan lang yung gusto kong ipahatid sa inyong lahat. Hindi kabawasan ng pagkatao yung paghingi ng sorry, yung ikaw yung mauunang mag-sorry. Kaya minsan gawin nyo rin. Ang sarap sa pakiramdam. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.